Hi mga moms! Hello, hello, hello! Ayan, at dahil nga nalalapit na ang aking birthday celebration, meron po nagpa-abot sa akin ng pa-birthday. At ngayon nga po ay nandito tayo sa Gaisano Puerto with Mia Caloca. So bibili kami ngayon nung kailangan namin sa room namin. And that's birthday gift from my ate JJ. Thank you, ate JJ. Sorry ka. Harap na tayo. Mag-ano muna ako. Lumpiang, fresh lumpia, dalawa. Huh? Ano sa'yo? Dalawang fresh lumpia. Ano to? Ano? Unsa ni? Dalawa? Diet talaga siya. Pala na lang ako. Ang inasalon sa. At ayun na nga, mga moms, matapos kami mag-food trip ni Mia, pumunta na kami sa appliance center. Ayan, so maghahanap kami ng, hulaan nyo kung anong appliances ang hanapin namin. Tcharan! Electric fan. Yes! Correct. Kasi nga naman sabi ni Brenda, instead na gamitin namin yung mga what they call this, yung ina-assemble na electric fan, bumili na lang kami ng malaking electric fan, which is good din naman para na sa ganun direkta siya dun sa mismong main outlet at medyo malakas-lakas yung hangin kasi bagamat may problem regarding sa power supply, ayan, pwede na tayong pumamit na lang ng ganyan kasi mas matibay tsaka matagal. So meron silang wall fan, ceiling fan, stand fan, and desk fan. So kahit iba-iba yung tawag sa kanila, iisa lang din naman ang kailangan namin, yung lamig at hangin. Ganon. So ayun na si Sister Mia. Kasama ko nga pala siya na nag-ikot-ikot naghahanap kami ng electric na gusto naming bilhin. Tough Mama, Papa. Nick, sino si Nick? Nick. Si Tough Mama. Nikon, pero Tough Mama hawak niyo. Okay, so yan yung Ano natin. naman bago? Ito, testing mo naman ito. Ano sa color? Hindi, huwag mo na i-testing. Bago na lang. Kasi hindi naman din yan yung bibigay mo sa amin. Yung stock na. Na lang. Apo. Kuha mo na akong bago ng Sure. Parang inaantok ka, Nikon. Isa lang po. Isa lang, Nick. So, yan yung ating napili. Diba, para girly-girly. Tsaka maganda to dahil mabilis natin makikita yung dumi. So, pag nakita mo na yung dumi, linis ka na kaagad. At ang pangalan ay Tough Mom Shiji. Tough Mom Shiji. So, tough. Oh, ang cute nito. This is good for princess. Si Aurora. Meron din pa na Disney princess talaga. Parang nakagawin siya, no? Hindi kasi, di ba, para sa mga kids, alam mo naman ng mga parents, kapag may sariling room ang mga bata, sana all may sariling room. Yeah. At, ayan na nga mga moms. Okay, nakakuha na si kuya ng stock ng electric fan. So, i-check na natin kung umaandar. Ayan, siya si Papa Nikon. Ayan, ng Tough Mama. Oh, di ba? I-check natin yung electric fan kung gumagana ba siya. So, hindi na natin i-assemble yung buo. IBD, kakabit yung LC and yung makina lang para ma-check natin. Tsaka bongga kasi meron siyang warranty at 3 days na replacement period. Kung alam mo may problema siya, pwede mong dalhin ulit at mapalitan siya. O, diba? Ayan, i-check natin kung gumagana ba siya talaga. At umiikot yung makina. Kasi dapat, diba, pag bumibili ka ng appliances, at least ma-double check mo muna siya bago mo siya ma-clean. Para iwas hassle na at hindi magpabalik-balik sa store. Ganon. Okay. O, ito na. So, ready to pack na kami. Cairo na, Joella na mga bags. Hindi pa dyan natatapos ang ating lakad mga moms. Pumunta kami ng drugstore kasi may pinabibili si Mama Sita na vitamins, yung mga pampafresh niya. Yan. So gagamitin niya. At dahil nga wala dyan yung isa sa mga gusto niya, pumunta ako ng grocery. At ang ending, ayan, meron ako isang box na mauuwi mula kay Didi. Thank you so much. Ito ang masama mga moms kapag nasimula mo na umikot sa grocery. Originally, ang plano ko lang naman talagang bilhin yung kulang po ni Mama Sita. Pero dahil dyan,
Eto na nga. Nag-grocery na rin po tayo. So, ayun na siya. Nakakaloka kayo. Diba? Kaya ayoko talaga pumapasok sa ng grocery. Napapapindot tayo. Let's go check natin kung ano mga pinamili natin. Yan. So, nandito na kami ngayon sa bahay. At yung binili kong electric fan is nandito na para meron na kaming electric fan dito sa room. At i-assemble na natin. So, hindi ka tingnan natin paano natin siya mabubuo ng bongga. Ito na. So, yung napili kong color is kulay pink. Pwede natin paglagyan yun ng mga ano. Anik-anik. Kaya natin ito. Isang init na. Mainit na talaga ng pakiramdam. So, mapapansin ka na pawis na pawis. Okay, go. May slot. Kasi yung camera mo. No. Kasi camera mo. So, etong bagong fan. Dyan lang yan. Ayusin na natin ang electric fan. Besh. By Mom Shiji, thank you so much. Ayan. Mabilis na naman itong setup natin. Pero syempre girly-girly, kaya peak tayo. Sana lang malala yung sakop na energy. Diba? Tough mama. So, ito na yung ating bagong electric fan dito sa room. Parang mahirap na lang. Tough mama. Loose? Let's put it in, honey. Let's go. Oh, lakas-lakas. Grabe. Nakakatuyo ng pawis. Dahil di kasi sa power supply natin, syempre mahina pa. Pero at least, oh, ayan. Safe na yan. Oh, diba? Grabe. Oh. Ang lakas, grabe. Okay din naman. Good. Oh, ayan. Magandang pwesto niya. I mean, mag-circulate. So, para refreshing na kami pag matutulog at hindi kami nagmamantika. Ayan, thank you once again to Ate JJ Ritz for my birthday gift. Ayan. So, yung binigay nyo po, yan po yung aking napamili. Yung ating electric pan para meron na tayong malamig na hangin dito sa aming room. Yay! So, thank you so much, Ate. So, till next time, God bless everyone. It's DJ.